Hello sa aking mga viewers. Hindi po tayo ngayon mananahi, kundi mag-unbox tayo. Ito, from LS Label Source. Ito yung matagal ko nang hinihintay na magkaroon. Excited na akong makita. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, pasubscribe naman po ng aking channel. Ayan, malapit na, konti na lang. ₱5,000 po ito. Tingnan natin. Ayan, 5 balot siya. Tapos, ₱1,000 yung laman ng bawat isa. Ayan, 1,000. Then, meron ditong isa na maliit. So, ano pala siya? Free. Thank you, LS. Ayan, ₱250 free. Salamat, LS. Label Source. Dito po ako nagpagawa. Unboxan natin. Tingnan natin kung maganda talaga yung pagkakagawa. Maganda po siya, promise. Ayan tingnan nyo. Kung ano yung nasa picture na sinad nila sa akin, yun din yung dumating. Parang mas maganda pa nga siya. Ayan, tingnan nyo. Maliit lang po talaga yung pinagawa ko. Ganito lang siya. Tapos, makapal din yung tela niya. Kahit i-brush, okay lang siya. Kasi ito po ay ilalagay ko sa aking mga backpacks na ginagawa. Mga school bags. Kaya kailangan matibay siya. Kasi kahit i-brush, hindi siya masisira. Sa totoo lang, pangalawa ko na po ito kasi may una na akong napagawaan. Yun nga lang, medyo na-disappoint ako kasi hindi talaga siya maganda. Magmumukhang cheap yung aking mga bag. So, naghanap ako ng iba. Salamat naman at eto, nakakuha ako ng maganda. Kaya sa mga nag-iisip po dyan kung saan magpapagawa ng label, try nyo po dito kay LS. Legit yan, di kayo mahirapang makipag-usap.